Kagidanti may weno pa nakarambak ti may katalupulok at 5 nga anibersaryo ti Bureau of Jail Management and Penology na padayawan ti nagdudumang opisina kan grupo a kabinadang ti ahensya iti parang ipatumpal da iti programa da. Ada detalye ni Christine Bornolya sa Baway. Iti may katalupulok at 5 nga anibersaryo ti Bureau of Jail and Penology Cordillera. Binigbig kan pinadayawan dagiti nagduduma a pribado kan publiko nga opisina gapo iti napapatag a kontribusyon ken panakitinulong da iti opisina tapno maipatungpal dagiti programa da. Nakaawat iti special awards ti Baguio City LGU, La Trinidad LGU, Hungduan LGU iti Ifugao, ken dadumapay a local government unit. Nakaawat mo't lang ti DSWD Cordillera, TESDA Cordillera, DOH Cordillera, ken dadumapay nga ahensya. Nabigbig mo ti PTV Cordillera kasmay sa media partner ti BGMP CAR. Sigun iti BGMP, saan na nabaligi dagiti programa ken serbisyo da, no awan dagiti nagduduma a sektor, akabadang da. Ngayong pinagdiriwang natin ang ika-35 anibersaryo ng BGMP Region CAR, nais kong ipaabot ang aking taos-pusong pagbati at pasasalamat sa bawat isa na naging bahagi ng pag-unlad at tagumpay ng ating rehiyon. Sa loob ng 35 taon, napakarami nang nagbago. Mula sa isang organisasyong nagsisimula pa lamang, unti-unti nating napalawak ang ating serbisyo. Napadayawan pa'y ti Baguio City Jail Male Dormitory, kas kasayaatan a City Jail Titawan, ken ti dadaulo daytoy ani Jail Chief Inspector Dexter Nipol, kat napadayawan kas kasayaatan a City Jail Warden. First, nagpapasalamat po ako dahil sa kanilang suporta at sa cooperation. Dahil kung wala sila, hindi natin makakamit ang parangal na ito. At the same time, hindi po ito ang katapusan, kundi ito po ay simula lang po na mas pagbubutihin po namin ang aming trabaho para po mas mapagsilbihan natin ang ating mga persons deprived of liberty. Inyunay-unay mo ti BGMP nga agtultuloy nga agarami da iti programa ken reforma para iti pagsayaatan saan laang dagiti personel ngem kastamot dagiti PDLs. Sundin natin ang tama, pangangalagaan natin ang pangalan ng BGMP. Pananatilihin natin ang tiwala ng publiko at protektahan natin ang mga kawani na tapat at maayos na gumaganap ng kanilang mga tungkulin. Higit sa lahat, gawin natin ang tama kahit walang nakakakita. Christine Bornolya sa Baway para iti Pagilian.